Ada nga roden baybayagan papagayam tintayon ibasa dati pakasalitaan ni pagayam ti nga Wilson nga pinauluan iti panaka iyaw awan. Asin no dagiti na iyaw awanen ken mayaw awan nga agdama. Dear Manong Nemi. Nalpas manen ti agmalmalem nga panagobisina Manong Nemi. Siyempre pakpaknin kong dagiti gamit ko. Dagiti nosar ko, nasken nga nakipakni, dagiti nasken nga nakiyakabil iti bag ko Manong Nemi. Ken nalaglag ipek matlaeng no dati tulbek ti kotsek no naalak matlaeng nga naibulsak adda Manong Nemi. Tumagdera kon traumana kon Manong Nemi di umasadeg. Ito'y office mate ko. Ano daddo makit talaga nga makulit. Lalaing nga gisungsung manong. O na pare. Agkuti-kuti bulbulungan. Agpainom ka mamad. Na? Agpainom ka mamad kunak. Pare Wilson. Apay agpainom ka mamet ko na. Apay pinainom na din tapno si ka mamet. Wano siya mamet. Huwag gaya man niya. Umuna pa nga rin nga painuman ka sa sikan tumatag painom. Tapno agpainom ka mamet ko na. Pare, maminsan to. Kagkalayon ba't maminsanin. Tinamalapulos pagustuwanin, pare. Kuhay, kabulanan na ni bakit? Ito na ito yung bulan kita anytime from now. Sikal ti tiyan na. Kaya nagresto mo ti tumawag iti ambulansya. Uno tawagan na. Kaya sikat tumawag ti ambulansya. Kaya style na, alisto lang. Alisto ti DPS. Tawagan mo nga tumaydan. No, adaga na. Kung anyaman di kita inaskin nga pangusaran ti ambulansya no maipan iti ospital. Hanggang kasi ding kaaya-ayaban ti partera, hanggang to pala sapsapulo no sa dinosayan na. No napan naglaba, no saan napan nang nagala ti kanin ti baboy nga tadtadin na bugbugin. Kada gito yung automatic, kada ti cellphone, kring, apa ko sa luwat ti umay no man, wala ano rin. Sige pare, nakon, talaga nga din pagustuhan, pare Wilson, maminsan to ko nakamit. Kang ganayon mat ka ibagbagam ti maminsan to. Anon nga maminsan to. Talaga ka di ka aginom, inumak mait, saan nga oras. Yung makalagi pakmat kita, inak gumatang diyang kita, ginumak sa diyabalay. O si Kasto nga rodan, siyak to may diyabalay yo. Kano? Itata. Iso nagpainom ka mamat ko na. Maminsan to pare, ibaliwan ang tulangan mga schedule, okay? Talaga napaidam ka pare. Hanga kinapaidam dito, oy pare. No sana kang ruwam nga talaga. No saan ko nga bisyo, talagang tsak kayat. Ngayon no bisyo to, kit bisyo to, baka pakpakawan kan to. No siyak to kang kalayon nga mga awis ken kan. Sige nga ron. Ilang nga ron. Rigat mo to, napilitan ka. Manong Nemi, talon nga tawen nga gasawa kami kini Alma. Dua nga tawen, Manong Nemi, inuray mi di pa nagsikog na. Aging nga nagsikog. Eh, siyempre, naragsak kami tadang tumitlahingan anak mi. Awan nga tamat din sa pulimbi pa basta lakit at damay sa. Uri may isa lang anak. Ngayon na danto pa na yun na. Nga another dua, di talo, di mayat una yun. Linugan ako Manong Nemi ti kotsek, sa ako pinaandaren, pinataray ko. 15 minutes lang di travel ko, Manong Nemi at dakon dito'y balay. Kat sinabat na ti asawak, inarakop nak nga naidong sudibuksit na kanyak. Hoy! Talagang takulunit tiyan mo, sweetheart. Basta ka nagmalmalam. Ay, nagrigat aguray.
ti panagpas ngay ko kumakit itan. Tapno malpasan, dirigan. Kada orayam laing Tanang arod kat adamat talagang naituding nga oras ken aldaw. Kasano no, gibos na tingang bulan kat sanak latang ganak. Baka nagkamali kat panagbilang. Sana ka nagbindot panagbilang ko. Kabulanak itan. So agananad ka. Kana yun mo latag pag natibigbigat. Listo ka no data mang papindas do. Agbalingan normal di panaganak mo. Awang ka diti mandi-maniklik nam. Awang mahit. Kahit anat ko natin doktor na pa-check up ka. Anana, pangibagbaga, agan-anad ka. Hamal-iblipatan tag tumar ka, kita vitamin mo. Adi malat. Namin ti panaganak namin ti bagim. Madandanagan na saan. Gagangay ang madanagan at damok nga ron. Nagkrigat ka no ti damo. Lumabalin ka. May santo lang tanakta. Agpalay kita ton nga dagos. Uy, no. Agsinukat ta nga ron. Anang sinukat? Si kang tagsikog ta si kanto taganak. Mayat ko mga mabalin matakasta. Ngam samat nga nga mabalin, sweetheart. Dakay mat ti babae, dakay mat nga babae, tagsikog kinaganak. Naging kang kalpasan ti talong aldaw, manunemi, sibod ka nga aldaw. Tinawagan ti asawak manunemi, kadimbaga nga pasikal. Timawag iti ambulansya, manunemi, kita siyempre, nagdagdagos damot nga napan. Nagawidak manunemi, ngem nasabat kun ti ambulansya. Iso nga nagbuwaltaak, nga nang surot ti ambulansya, Manong Nemi, nabuyak iti panangga, ingidis na agdaking kuwana, kaya nagpakita iti asawak tapno, adadama pati kertirik nana. Sweetheart, agranagtakin nga po Diyos. Mainormal mo. Sabi ko Wilson, sabi ko mga asin nga po Diyos. Hanggang nang nervyos. Ada kayo di ka dito asawa na, sir? Uwan, ma'am. At dalabasit pa nagnan-nervyos ni ma'am. Namindon nga inalak ti BP na. Agplak-plaktuit. Ngumato bumaba. Ano kati madi apekto na ma'am? Ket delikado. Baka iti panagpas ngayon na isumit kagandan ti panagnato ti presyo dara na. Dati-dati ka di nga high blood na. Di naman di bagbaga kanyak doktor. Sige. Mister, agkararagtagin na po Diyos. Tanong kasta agpasikal, kat ngumatot ti dara na. Ngumatot pressure ka dara na, ikarigal ko mga ibaba. Tamadi nga, agpasikal nga nangatot ti dara na. Amangan ang lapay-daka sa mapasamak kaya kuwan. Anong nemi pinakaamuak ni Manang Edna akabsat ni Alma? Tinawag ang sun. Ay, kahit mo sawan. Ada to hospital. Uy, manang, kahit kulay pa kamukang ka. Alagit, malpas ko lagi di kiti ubrak dito, umayag tumati hospital. Manang tumulong kay kong mga kararag. Dalakado ka di. Dahil ikaw na ni doktor, nagpasikal ka, ngumato ti pressure ti dara ni Alma, kad delikado ka, no? Masanda nga maisigod nga maipababa. Ti pressure ti dara na. Apay dati ka di akasta. Ako mati magbaga na kanya. Ay bladak, namat kong kuna. Ang dadagdagon daway nga maulawak gamot ti high blood ko. Di namat kong kuna. Nagilimod laking katasawam. Ada ka di puliyong high blood. Kaduan kami kat high blood. Diyos ko. Manang alawan. Ikararagtakin na po Diyos kasapay ko tamakalasat na kita kina. Katayam niya naglaunay manunemi
ket nakalasat dagiti agina. Maragsakan na, manong nemi, tawamot lang, didakis ka napasamak, kadakwada nga dua. Babae ta nagta, sweetheart. Ay, kamadyanan na. Agplaplatuit ka no, blood pressure mo. Ano art mambaling ko? Kit kastama ta talaga. Baglagi din ta, itay iruar mo ni baby. Napapabada ti presyo ti daram. So nga, ako ti dagas na pasama. Agananat ka, ha? When? Kano da nga dito ni baby? Anagayam tinagan na? Idrin strokon. Saan ko nginuray pa yung bagakeng kanon at kahit ko anagan na? Mimi. Mimi? Ano meaning ti Mimi? Mimi, basta Mimi. M-I-M-Y. Mimi. Sige. Anang arod ka na instrument din. Ito na ako anong rumwarak. Under observation nga pailaing. Uming ka pailaing ka ni baby. Nagplaplaktot kami ti BP me. Sige. Di umiyan kam dito eh. Umiyan tayo. Ne, ano ito ni manang mo? Kumusta kan? Nakapasgay kan? Uy manang, nadapat ito na sa section. As asikaswan na. Babae, mimit na agad na. Ala kita. Thank you Lord ah. Tao malada ka sa napasama ka na kayo. Sige. Ama nang, agbanday ka nga ron, agawid akbit. Nagsubliak tumot lang. Mabalinti duwang bantay. Kasto nga ron. Bantayak, agawid ka, tento no, sumangpit ka, siyak agawid. Kaya masapol tak di balay eh. Pagluganam nga ron. Agar kilakturat na. Sige. Ikang kanto ti pagarkilam. So katak to peti platim nga imay dito eh. Nagawit ak nga rod manong name kitim pakaamog di opisina nga doan niya tis rimuar ni Sator manong name di mo na nga tinawagan. Hello pare. O pare, kumusta? May sakan nga ama. Buwan pare. Normal matlang impas ka ni misis ko datay anak mi. So na lang takwa eh. Agplaplak-tweet ti high blood na eh. Agplaplak-tweet ti BP na. Imbagatan na ina-normal na nga ron. Noong nga ron. Naging gana ita. Agplaplak-tweet pa lang. Uwang nga ron. Delikado rin ita eh. Ng mga sinapo Diyos. Ang nagduribalay ita tada umay ko alahin sakto agsubliak madlag sa ospital. Aging ganang orte man agapsan ganun bigat. Agapsan na pala ng bigat lang. Longas ka sa lang. Sumapul ka mga tikuan. Midwife. Sweldo nga mga sikaso kalagit agina. Haman garot kumabalik nga siyak eh. Madi maggarot no atut absent ko. Ni manang na. Ay, atut trabaho ni manang na eh. Sige pare. Mangkita, nagbalin nga midwife ta asawa. No, saan nga marigatan. Manong name, idag subli akong tibisina, kalbasan nga nayawid kong digiti agina, kahit kinunak yung kuhana. Ano nung sampay lang ha? Nga si kaswante anak ta. Okay? Ori ta kompleto kamot ka digiti nas ka nga tumaram, iti panagdalagan mo. Anak sobrang opisina. Tumawag ka lang kanyak no ada problema. Okay? Tawagam ni manang mo, dagundawin na, o may nakakadkaduain. Adupat nga orti asa kasuan na. Adupat nga orti kita anak na. Ini manong nemi, taandak manin di opisina, kalpasan da ita, alas 5. Pare! Pare Sator, paalam
Nadia barong baby. Umuna pa yung matgarod nga bala baby yo. Ano na? Itaman nga patganak. Pauna. Ibaga manin nga maminsan to. Namin anong nga maminsan to? Sige, pagustuhan ka malangin. Hana? Meso? Ka-celebration. Ito kaadan di anak ko. Putot ko. Nga may sakon nga ama. Dahil dawan ti ko nak. Let's go! Manong name ti amok ket gagangailan nga karinderya o no pag-iinuman ti pangipanan kaniyak ni Pari Saturnem. Resto bar manong. Ay so nga restaurant manong name nga ada kanta single band nga ada kita pa itable. Nako. Kita naka-duty ta drabi. Ay, duty ta drabi aldaw. Sa barit na ti agparang no madam diba? Di kita ito kadigdigos na. Di kita ag-duty drabi. Init kit mo so, pare. Kit siyempre, nabayagan na saan nga mawali ni Mrs., di ba? Manobulan ti tiyan na hindi na oding pinapakpak mo, pinalakpak mo, nagkembang kayo. Kembang, ano ma? Kembang. Hindi, 6 months na. 7, 8, 9. 3 bulan, pare. Sa another 3 bulan, 6 bulan. Imagine. Hanggang pulos makaraman, 6 bulan. Iso nga ita, agpili ka no sinot kayat mo, kembangin. Pare, Jack, maraming detay. Pinugustuhan ka lang. Alam mo nung nagawitan? Kita na hanggang mabaling nga, anak masapa nga agawid. Pare, si Gamet. Tawagan mo namin na ni Mrs. Ibagang wala to ka. Nagdatagtuyen. Nakainom ka tiduwa nga pire, pare. Siyempre. Baka madamdama, datun may katlo. Madamdama, di mo mga pupuutan. Nga ta kursunadam ka nagiti GRO. Naimas pwede pulutan ka. Ano tatawag ni Mrs.? Hello, pwede ka pinagawid. Ada ka kumaitan. Dabasit, inatandara nga ko, kababay mo kay di boss, no, saan ko pat gandi abis na eh. Kakaiso na nga, bagata kanyang pumaala at dapat na may sakon nga ma. It mo sawin, giinom kayo, dalabasit. Ayaban may manang mo. Yun mo ka hanggang sumangpat ka masapa. Pasaray, marikdak ti sakit ti ulo. Apay, kino na sakit ti ulo ko na ngumatot. Bipik. Ada pagmumonitor mo? Ada pag-alam di BP dita? Anta. Nangato itay. Ano ko tinaramin mo? Kat ada yung pangwita ko Papati dilak. Ang kasiko na ti doktor. Ngayon bayat ba't kintin? Ngayon baka madamdamakan madimanan. So kung saan ko nagbaybayagin Okay. Akong pagtanagam. Diyan ko nagbaybayag. Diyan ko na agbaybayag kunak manong nemi ngim idita may buskon ti may katalo nga bir agrawarin na kini babae manong. Agpili ka ti kursunadam pare. Tamang balim mo nga table. Ken mambalim mong irwar nga dakus. Nabayagan 3 nga bulan. Nga awan ti nangipasutsutam. Nangibaswiram. Pare, madi. Anak madi. Madi no, saan nang aramidin? Nagara ka tatawagak man kaya din iipag ko. Tinawagak manong name ni Manang Edna. Hello. Wilson. Hello, Manang. Pang-asa malabasit. Ka malabasit jabalay. Gakadkaduan ni ading mo.
Tapos awang kadya, itikas ng oras. Ada emergency kami nga ko. Inaramid mi dito pisina. Wala nang tsak mapanawan dagit anak ko eh. Hanggang ba ilang nilakay ko di mga iwan. Kadakwada. Ano naman ang imbagtada ni Kayong. Kayong? Una. Abirat ko naman. Ay una. Imbagtada ni Abirat. Ano na ipag? Sige. Yung mga ang lang, may salang oras ko uwi manang. Dandan niya kagawi din. Sige nga rad. Tandaan kang tumanang. Kang kanto kwarta. Ano ba rin? Kurso na pare na di akin namyanan. Nalunggamot kayo mga agpili Masin, ano na kita Tagalog da. Agin ta Tagalog da lang. Yung matataga Cagayan. Ilocano man lang da kita. Dapat yung kumapay mo nga umay pala dito yung norte. Da kita da yung south. Kaya dapat ba resto bar da dyan. Manong name imay timay sa kadakwada ti kurso na dag. Hello. What is your name? I'm Glory. Mabalim mo ti Gloria. Ano Glory? Gloria? Wow, pare, pagpagsuunay. Nabayagin nga saan ka naman di Gloria. Isang mo ni Wilson, ni Slor. Isa ka nila yung TW? When? Maminsan to king kuwanan. Siya, timang itable king ka. Tugo ka. Iri ba nagtugaw na manunemi indrantanan sakit inya sa dagtirupa na itirupak? Sa kinidayan, sa nainruar manunemi adinilpatan dagidibibig na. Kunana. Wow. Simgar nga dagos tirik na kumano. Nabayag ka talaga nga sana kabimimbang. Dinamag ko naman. Painuman nagpitalo nga beer. Yung laglagi pa nangin at ladies drinks. Nga bale, okay lang. Saan to'y bagan yung tunkano? Ay, yung tunkano numano. Manong oras? Depende kang kano, kaya't mo ti overnight, one a short time. Yung bagano naman, nemi, kalpasan nga nakainom. Nanayon ang mater manon nemi, tinong ko. Mabalintang araw dito papan. Yeah, hinggang araw dito nagbayan, iti barapay. Manong nemi, nayaw-awan akon. Gabong araw, iti pa naka-aros tirik na. Tadi matlag talnan manon nemi ni John ko. Numanin rumkas ket rumkas manong. Nangro na manon nemi iti tagloganin ni Gloria iti kotse manon nemi. Iti nakalugan kami iti uneg. Po inawid na maten manon nemi iti tengid ko sana inamalan dek iti bibig ko manon nemi iti dapaw. Let's go. Okay. Pakpako na lang na ijay. Iridalan manon nemi. Masalutsut ko man Wilson. Ako pa asawa? Adan. Api nga ron. Kaan anak na. Sumitlagaya. Doon danagam Nelson. Maulit-ulit itong umay ka. Hanggang mabalinan ni bakit mo. Baka intun uri mabalinan ni Suna. Nagsubli kan to kanya. Gawat arami dagdi. Amin. Amin. Tapno. Gloria ako ng mga Gloria. Manong nemi na ipan nga namin pinsan ti iliw ko about sex. About na laing ni Gloria manong. Iso tinagdala. Pasare sakmet manong nemi ngim kaduan na kengkuan. Nalaing nga mangan manong. Ipakan na kumamit ng huwag ko na kumamit. Sikalatan di mangan ko na.
2 oras lang manong nami kalpasan na napang kumitlain tulod kay Suna alpasan na nagawid akong dito balay ni Manang Edna. Apaita ka laeng ating ko. Pasensya ka Manang. Alam nga, amin nga nairing pas nga dagos jay inubarami. Gawid akon. Itulod ka Manang. Dapat lang. Nagpakada ka nga rutin kini Alma. Maturog mo din. Dahil mas turog na nga gina. Sige Manang. Tabarbaring no, hanto pa na nakaring no, agawid na. Itulod ka sa jebalayo. Kalpasan na manon nami pinapatpatak ni Manang Edna ti kwarta. Thank you. Ang imin to maminsan, naman to aramidan ng kasjay. Mabali mo matag-excuse no ad aramidan nyo. Kananak pala ni bakit ko na ma. Sige Manang, takas na no aramidan. Iti sumang petag dito balay manon name yung kuto pa nagpukpukaw ti asawa. Kaneko! Wilson, ayab mo! Nagtartarasag manon name nga si Marek. Abay! Nagsakit ti ulo kas labumtak. Nagsakit. Nakasaksakit. Ano nga tiket mo nga nabinan ta? Ano mo? Yaman mo. Nagbibig ka di? Kaya tagitain kasunod ka nga ito tibdarak. Maulawag. Ha? Maulawag. Alma! Nangayabag ang dagos iti ambulansya manunemi. Ng parmi nas taon ito ang danag ko. Alma, di na kami panawan gani Mimi. Alma, green ka, Alma. Sinegan ti ambulansya. Alma! Ay, kaya manunimi nga dan ti ambulansya. Inlogan tayo iti ambulansya sa ti anak ko, sino magmantay kung kuha na tinawagag ni Manang Edna. Manang, gawid ka, subli ka dito balay. Umay pamantayan ni Mimi, kitni, taray ko di ospital ni ading mo. Malong Mimi, tapnoy deklarar da. Amo idin, dakiti may nangala, ken kuha na nga saanin nga mang angis ti asawa. Ngayon tap no may bagadang official nga dead on arrival. Logan da manon nemi. Logan da matlang ti ambulansya tap no may taray. Tap no sa di hospital nga deklarar da nga dead on arrival. Nagsakit. Nakasaksakit. Manong nemi. Ti mapukawan ti asawa. Nakasaksakit. Gapo iti kina panag-high blood nga manunemi at bimtak nga orat. Ko. Ano nga mindeta nga sakit ti asawa. Kapaisot na adhan ti kasta nga sakit. Nagsangsangit ak manunemi uray. Di Manang Edna kastaon ti panagsangsangit na. Nga dapay pa nang babasol na kanya. Manang sanak ko mga basulin. Ito sa mo pa nang bantay kang kuwana. Datapay ti rason no apay nga plaplak to wait. Ti bipi na. Tikas diya pa nang bantay ko kang kuwana iti kaawan mo. Sakit tinakam ti asawa mo. Kabuta na patpatig. Iti anyaman nga tiranabahom. Gamiti pa ng bantay mo kumakadako adang agina. Sabay kumatasan ka makonsensya.
Sapay ko, ma. Noan niya talaga titinabahom. Malang, si kamit lat makasumbat. Si kamit lang ti makaamo. Nagpagpakawanag iti asawak manon emi. Nga saan amangig iti sabali. Ken uray ti asawa ken saan nga mangig. Pakawanan nak, alma. Pakawanan nak. Adda kiti sabali nga sidong idinto. Tawanan iti sidong yo agina. Pakawanan nak. Naisungsungan. Adadangin patag ko, di ba nagkasalapulak, panagkasapulak din nila sagan na ragsak. Di panangbantay ko kumakada kayo. Idintot amok nagplaplak tuit, timipim. Apay nga sangka naskan nga bantayan. Sa kumatla ko na tapno mabalyar manong. Siguro, ure adak iti sidong mo. No talaga na ito yung tinekari nga pagtungpala. Alma, apay nga pinanawan na kami kinimimi. Kasano kami pa itahanang nang runay ti anak mo. Kasano ni Mimi. Ini pa nagsarita mi iti ipagkumanong. Italik ko keng ka ni baby. Dito tirigat na. Tada pala yung anak ko nga awirik nga awang pa may isang taon na. Agdadete pa lang. Di rapin mo ito nga pagdadyan ni Mimi kang ka. Di kas lasingin ti anak mo. Manang. Pangpangasim. Diyak amo nga si kasuan di anak ko. Sikat yung mga sikaso kapota adun ti padas mo o sakno ti panagtagibi ti maysa nga maladaga. Kapsat mo ti ina ni Mimi. Awan ti sabsabali manang. Italik ko keng kati amin. Kaditid kumot amin nga masapul ti anak ko. Ken, ikang kapiti sweldo manang. Please. Uresan ka nga, please. Asino ko mga ron ti mga sikaso, iti ka anak ka, nga anak ti kapsat kung saan nga siya. Ay gamanak manan. Imitid mo amin na kasapulan na, ha? Ken kasapulan mi. Uy manang, awang problema. Awang problema na kwarta. Takal ti ornong mi, iti bangko. Dagel ti ornong mi ti bangko kunak manunaming im naksayan iti dayta panakatay panakaiban sayag aging ga panakaipunpun ni almang asawa. Nagsubli ang madlang iti opisina manunami. Pare, kumusta? Parang sator. Ala, awate mo ti kinapod no. Iwagsak mo nga dagos ti ladingit mo. Ora anyat araramidem. Hambon nga may babawi pa iti amin. Sa amon nga mapasubli pa yun, mabiyag ti asawam. Natayin. Sanay ka nga, sanay. Ito yung titay mo nga, relax. Enjoy your life. Ganaw mat-asikaso mga anak, kapot adamat kiniipag mo. Itid mong matkasapulan na, tandan ni ipag mo. Diba? You're free again, pare. Inikan na ti waya-waya ti asawam. Tapnog sapul ti sabali nga babae. Pare sa tur kamit. Ana, di ka mailip kini Gloria. Gloria, oh Gloria. Ana, dan no rabi? Basta, intayin to no rabi. Apa nga rabi? Ana?
After office hours, sindan doon. Oo, gusto mo tigunak mo. Kaslakla na waya-wayaan nga agpaiso ano. Order dito, order. Eh, biro pa ito. Pulutan pa. Basta man tigunak yung kamari. Kaskala, asaan nga nabalo. Tears! Pulutan! Madam naman. Agpakitan to ni Gloria. Into numalpasin di duty di ito nag-night. Duty tonight. Nag-duty taldawan ako. Kaya nagpay sumanong na hindi makita na ako ni Gloria. Oh! Wilson! How are you? Inarakop na manong name sa na inamalan di kiti lips ko. Apay ta ka lang. Uy, apay ta takas lang. Nabalo ako. O na! Naimbag damag do kasta. Pag naimbag ko mga damag. Sorry. No, madiman timbaga. Yung para kanya kita sa good news. Nawayakan. Wala mong pera nabi. Ngomay ka. Di ba? Yung nabiimat nga agturong ka idya Gloria. Agkuyog tang agpag-Gloria. Di ba? Waiter! Ay sama dito yung latest drink. O may magtitalo. Sa atin napapan. Okay? O, kumustahan sa tor? Kastoy. Nag-enjoy kayo. Okay. Panawan nagtulat at to yan. Tuloy ko na ito minum. Sakto ba't tinagawid? Nabalihan, tani pakat mo. Ngayon na. Awang bakit na retan. Yung among ka di Gloria. Nga, mano lang, a few hour. Kalpasan nga, intulod ka dito eh. Kaliti nga rabi. Agplaplak tweet eh. Bibi ti asawa. Napangkula intulod ni imanang na, kalpasan, dagsubli ako. Sumatindi. Panagatake na. Dead on arrival di hospital. Kaliti nga rabi. Wine. Kalpasan, nga nakadano na iti Gloria. Si Maruno tila dingit. Hanga bale, tagsubli ka matmanin iti Gloria. Gloria, I'm Gloria. Manong nemi sa pulek kat sa pulek latta. Almost rin nabii manong nemi. Numuna ta, kang namin latang sumurot ni Sator. Kaya isa mo ilata tagliblibre. Numanutot, inuman na nga beer man. Numanutumet ititid ko nga tip kini Gloria. Naroon ano kasta nga, maitayok-tayok na ka talaga iti Gloria. Medyo may sangal daw man nami tinawagan na di manang Edna. Hello? Wilson? Manang? Umay mamot ko masarong ka ni Mimi. Ikaw awag ti Papa lang ang Papa. Amo na ibagan ti Papa. Wala tamang magna karagit dato anak ko. Matagibig. Papa nga Papa mo ka ni Papa na. Di lang mabalin no. Basta nga agawag-awag ti Papa manang ka. Ipaubam kini Abiran. Kasi naman talaramid na kahit mo ka di. Nga isun to bigbigan na nga ma. Ipaampun mo sa matin ti anak mo kada kami. Kaya doon anak mi. Ananos manang. Umayag to no bigat. Taitid ko na ito masap. Para kini Mimi. Kini tatandan mo. Manang, times 2. Ikang kanto. Hanga umanay na ito panangyat ngatong tandan mo kanyak. Kasapulan na katanak mo. Sika, di mo kasapulan? Di ka mailiw? Amam, isungod nga umayag to no bigat manang. Panamis, umayag to yung bigat. Napanak nagpeso manong Mimi, inubak ni Mimi, pasensya ka na naka.
Kahit lang amin na papang mo ti mangiliwliwag, iti kawanin ni mamang mo. Ha? Hanggang bali. Tayo no, may liwliwag kunti amin. Agsublikan no bala sa diabalay. Ha? Barbaring no, adanton no, mahalak ka kasukat ni mamang mo. After a year siguro, anak ko. Into nag-birthday ka, tumunong katawan, so panagpabunyag ta, panakabunyag mo. Barbaring to, no, adanton. May kadwa nga mamang mo, okay? Okay? Sumangbot ka na. Hanap ay amot, sungsungpat na na, di na pala umawatan di bagbagam. Talong bulan na pa ilang. Talong bulan matan sipod na tayo da. Tikapsat ko. Manang inakon. Kamakamag matlat di office hour. Manang anusam ti anak ko, ha? Wala ta na eh. Nag-time story tandan mo. Nalawan. Ngem, agaw awid ka kadi, na masapa? Awan, na masapa, no agawid ak. Pasaray alas 4, no ano, no alas 5. Alas 4, alas 5 ti walam? Maladaw na no, alas 5 ti walam. Alas 5, iti bigat. Dedi karabyan nga natay ni Alma. Dedi inarabid mo, idi sinubliap. Anong inarabid? Hanggang nagulbud pa eh. Adda kayo ti sidong ti babae, sa bali nga babae, kanito panangbantay ko keng kuhana. Saan ka di? Manang, di ka makonsensya? Kasapulak. Saan nga tapat nga rin yung tigapunan, wapin nga, natay ti asawa. Tikapsat mo. Talaga nakam ti Apo Diyos, no kaano nga alain ng ti parswana. Sige manang nakon. Ulitek. Ano sa mimimi. Ngaminton ka ano. Ngamoy mo alain. Nga sikan ti mga sikaso keng kuwana. Uno mang tandan kay ti sabali nga mga sikaso keng kuwana. Tadi kayat ket pagsweldo ambay. Marigata na. Kalbasta nga rin may sauna doon nga bulan man. Intultuloy ko manong name iti nagsubli-subli ti ayan ni Gloria Ken. Intultuloy ko manong name iti almost rinabii nga mapanak iti Gloria. Taan na nga rin. Ket sa pulik mo't manong. Aging ka, manong name iti maibos kon tinawaoding in widrock. Nawanak man ang nag-withdraw. Idi, tayo bagana. Insufficient balance. Hana? 10,000 lang tinilibre. I-withdraw ka. Awan 10,000 na nagagyan di account ko. Nag-balance inquiry. 7,000 lang yan, mano. Mano ngamin ti magastos ko ti rinabi. Naipos ko ti urnong mi ti asawak. No bay ado ti nakasaya di matay. Idi natay so nagabuta. Panakay imansayag na, panakay punpun na. Sakit nagsasarong ti gastos. Diyos ko. No, tsakayatin. Tagtultuloy nga panakayaw-awan ko. Nayaw-awanak. At masapul nga, nagsubliak, tinagkapuak. Diyak itultuloy ko, ti panakayaw-awan ko.
Alas 5 manin ket adda manin manunay ministrator. Ana, tamanin. Pare jak kayatan. Basta man iti bagam, kahit munto manin. Pare, tunggal mapanta. Siyak amin tagbaybayad iti order mga beer ken pulutan, di ba? Kaya mo na. Siya amin tagpapainom. No kwenta mano nga ta amin. Tinaipapainom mo kanya? Kasalanan sakit sama tirakan mo, pare. Haan, pakpakwentak laing ken ka no mano. Tapno, isublikan ka kasta. Ang mo isubli, tabi isubling ko ma. Pare, jak napupuutan. May ibusan. Ti ornong media kada di asawa. Balilimliman nga. Ribo na dyan na bati. At duwala yung ribo tinwidro. Ngumanayin kong mangarot nga mapamo ipanjeros to ba? 2,000. So nga ko nakadjakayatan. Jakayatan pare. Jakon kayat tuloy nga mayawawan. Jakayat dati ka panakaiyaw awan ko. Inyaw awan na ke. Pare, di mo kamatsawan ti kastamat ang asyakti ng iyaw awan ken ka. Laglagi pem. Manipot idinatayan di asawam. Ket sikan ti agawis kanya. Syakti makaamo ko na. Sa mo ibaga nga syakti ng iyaw awan ken ka. Para sa mo ibaga nga syakti ka po na no apeti na napasamak ti panakaiyaw awan mo. Amat na pare. Ngam sikat din nga sungsung kanya. Pare, danakin mo. Malaksid ko maano, siyak ti agawi sa kangkanayon, no may pilipilitan ka kangkanayon. Yung sikamot ti agawi sa mismo. Sa may ibagang siyak ti bahala. Sa mong pagsidirita. Hangko pa sidir pare. Bagag lang kwenta emang ko na. Ti kaadunan, ken kaadukmet ti bayad ko kini Gloria, ken dumapeng expenses ko, naibusan ti ornong ko. Iso nga saan ko na kayat? Di ka napilitan no sa mga kayat? Kagura na pare, hangga kagura. Ngam sa mong ibaga nga, siyak di ka po na, tipan nakaiyaw-awan mo. Sige, di pata mo. Siyak, naglang tiga po na no aping nga naiyaw-awan. Ngam siyak kayatan. Siyak kayat, iti nga itultuloy ti panakayaw-awan ko. Agawid akon, tayo nakalayan dyan ako. Tas siya kung ti mga sikaso ken kuan. Nabanak manong nemi iti balay da ipagkungiad. Manang alakon. Sino? Ni Mimi. Sino mga iwang ken kuan no mapang komisina? Padasak pa lang tagabsen. Habang awang pa iti maalak ng mga iwan ken kuan. Pasensya kan mana nga. Okay lang nga din ko, no ko matawan ti tagibik. O risyak la kumamad lang. Ngayon talaga marigata lang eh. Hanga bala into no, saan nga naskan pa yung tagibik na ito yung anak ko. O risyak dumadlay. Baka dan dumaten maalak manan. Sige. Alam ka natin. Takkel tumantakawa mi ah. Tanagbalin mo nga napatag kada kami kini Mimi. Napatag kada kami ni Mimi. Nga, no kasanot pa nakaayo mi ti anak mi, may ayo kami met kagwana. Kinaedak ti anak ko manong nemi, ti nga yung magta, insoronak ni manang Edna no anyat aramidek. No agsangit, duwala yung tirason no agsangit. Umaysa, mabisin, uno saan, kadadaan anayan. Nakaduan na madlang, no, agsangit ka talaga mabisin man. Kabigatan na, manon nemi, inpost ko iti Facebook, wanted, yaya, nga gaywan iti, ibagak no manong abulan. Ibagak pa yun sadya, manon nemi, numano ti sweldo. Aging gang enda umay nag-apply man. Midwife, graduate ka, iti midwifery, sir. Very good. Sumurik ka.
nagan mo? Telma? Dato ti police, barangay clearance ko, police clearance ko. Okay? Biodata? Good? Di kita dumapay nga sa pulan. Anda, sir. Mabali mo ng arugyan. Ay, alan na kon? Hanggang mangurit sa balin? Anen, pasado ka nga sigod. Telma? Kahit itong mabigat nga sumre ka ko nito pisina. Bale, duwa nga aldaw ng absent ko eh. Sinintir ko manong name no kasano nga si kasun na ni Mimi. Very good. Sanay nga sanay. Telma. Dila mo baling nga saan lang nga ni baby ta si kasun? Sino pa ita si kasun? Si kaser? Di kiti masapsapul mo? Idasar ko? Isagana? Kasjay? Ang kayak ng isagana, di kiti masapsapul ko. Kaya di kahit kung sawen, irapi mo pa si taglawa, ti agluto, ti para kanyak siyaklatan. Nayunak ti sweldo. Sige, sir. Aramidik, sir. Apo na iya mas luto naman, no? Halos agbadpada kayo ti luto, kinimisis ko. Mas lada kayat mo sawan, sir. Madika-dikas pagkarikan. Nga itultuloy mo nga bigbigan nga anak ni Mimi. Huh? Di mo pisinulsun at asawa ko noon na umpay. Diyos ko, sabi ko nga tawang pa asawa. Awang pa asawa. Boyfriend. Adan? Adan nga. In and out kami. Apay? Sa amin lang sisyak. Ore no akong pinapasamak yun. Ang damat din. Abi dinakayat. O na napasamak mi. Kahit kalata. Sige. Napimbinas ka. Una na saysayat kang hindi. Boyfriend ko. Di sikan. Laro na kita. Love ko met ni Mimi. No love mo ni Mimi, love mo met ni Papang na. Siguro. Manong Nemi, da kami metlayang tinagasawa kay ni Telma. Nga naadan kami, manong Nemi, iti duwapay nga anak. Sagbay nagpalaigit isuna. Saan kon nga sinurusurutan no inulit pa manong Nemi nga napan iti resto bar, diakon kinayat pa iti nayaw awan. Agsipod nga rod manong, takayat ko nga talagan nga agbalinak nga straight, nga nasingpet, tapos maaramid ko ti pagribengag, iti asawa, kandik iti talungan na. Na ito iti pagkasarita, manong, thank you ti anos mo ng iba, sakit sabi ko mata, damat na ibatik nga adal, liwliw akin pagsarbingan ti biyag, kadag iti padag, ka nagbuya, ka nagdengeg, more power to your program. Ito yung karagyaman nga pagkaya mo. Wilson. Thank you, Wilson. Thank you kadag iti amin nga nagdengeg, ka nagbuya. No nagbuya kayo, salamat kata kayo. Salamat po kada kayo.